guys, welcome to my channel. Yun no? Ito mga kasama ko. On the way to Bicol kami ngayon. Nasa likod kami ng sasakyan. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako kasi sobrang ingay. Yun lang. Mabilisang ano lang to. Mabilisang montage na. Yun lang. Update ko kayo mamaya. Update lang, nasa Sariaya, Quezon na kami. It's lunch time. Ulam namin is papaitan. Lunch time. Na-vlog mo yun? Hindi. Tulog ako nun eh. Sige. Tulog ako nun yung sagasabi namin. Paano nakita? Siyempre, ito kasi nag-react. Napatingin ka. Kumakain kami ng lunch. Bayaran yun. Bayaran. Bakit ako? Sabi ko nga dapat ginanin nyo na hindi ba nakaangat yung kahal. Kasama na ng sasakyan. 1.5. Isa po nga doon. Case na right. Pare, dito mo, dito. Wow? Saan masarap yan? Bulalo. Kasing sarap mo ba yan? Bulalo. Gak. Batong. Sira ulo ko ta. Hindi yan papataga siya. Ano? Sarap buhay niyo sa loob ah. Init kami sa likod ah. Ano pa din? Kamusta naman kayo sa likod? Kumusta ka mo dumaan pa din sa may likod? Init to. Nalinit yun. Sa mga karepa. Maulit akong Bicol. Pero kamusta yung kambing? Deadpool. Kasagasa kami ng kambing. You vlogger? Vlogger? Ha? Butong Batangas ano eh, naman loob eh. Ako, nakain ba naman loob? What's up? Dito na po kami, kakain na po kami. Mamaya na lang. Hello! Gutom na ba kayo? Oh, mamaya na kayo kumain. Hi, ate. Hello ka. Hello. Sobra ba ang plato? Eh, ito pa po sila live pa po. Kaya babay na, mamaya na lang. What's up guys? Nasa biyahe na kami ulit. Sobrang init. Ayan, biyahe na kami ulit oh. Nakikita niyo yan? Nakikita niyo yan? Di pa kami dyan! Malayo pa kami! Nakakatapos lang namin kumain. We go to ride na. At balik biyahe na naman kami. Kita niyo naman sobrang haggard ko na. So hungry! Yung isa dito, hotdog lang. Hotdog lang. Tamang ano lang. Tingin ng tanaw. Mga gandang bulto. Pero naririnig nyo ako eh. Lakas ng ingay dito eh. Agad ko na. Matulog. Kaya ulit, update ko kayo.
next day. Wow! Hello. Pangalawang guys. araw na to na guys, kung nakikita nyo, maliwanag na ulit. Update lang, nandito na kami sa Bicol. Touchdown guys, touchdown. Sakay kami ng... Ay! Anong tawag sa... Tayo pupunta? Anong lugar? Umbaw Heights. Anong lugar yon? Umbaw. Umbaw Heights. Saan yung teacher ko? Umbaw. Bakit masakay tayo Kita dun nyo sa... ba yan? Ayun, ayun, ayun. Babangka kami. Ang dami. Di yan bangka motor. Bangka pa din yun. Motor yun, motor. O dalawa ka lang yun. Din nga na gusto. Bansat ang gusto. Kakagulo sila, no? Huwag na. Bumili na. Ay na. Bansat ang gusto. Tumawag yung papa niya. Tamang update lang. Kasi tamang Diba? Tara na. Bitbitin na ng isang... School. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kaadi na nga Let's go, let's go, let's go. Dalawa daw sabi. Gusto mo to? So, mamaya ulit. Bye!